Miyayaliwang sakiting agyuna kanong ulwan ng transdermal magnesium. Iting papaltuto darang ginamit in ProMag 300. Pagmaragol darang distributor na niti na epektibo ya ing likidong kakaskas mo king miyayaliwang partining katawan. Kaya katayang pakibalwan king report ini. Inya mong mila ba sa Enero, alos parumingguya kanong talakad ing 49 anyos ay Reggie Tuanyo ning Ciudad Angeles. King balong sangkan, nalakano akirot masales sereng kayang bitis, inya migaga na kaya. Karini kanong mag-research king internet, ang gaking akit making kayang newsfeed ing ProMag 300. Meto nga transdermal magnesium, akakaskas mo king katawan. Anya po kasing January, kumitalakad bigla, kagising ko. Ano kasakit yung bitis ko. Mangulabe ko hanapin enak man may pili kasi ala kong fracture. Pero talagang anong kasakit, kaya tuklo yung bitis ko. Hanggang niyang mag-research ko kay Facebook, bigla niya mag-pop up. Itong ProMag 300 magnesium. At uling mipas no naking kayang panandaman at pasibayong milakad. Karini kanong may gumpisang mamie testimonya kareng aliwapang kakaluguran ang masakit ang pong manulo. So anya pong pangayaba ka kinabukasan, bigla kay nga talaga kadimbitis ko may kasakit. Ba tinalab niya kay isip ko kay minaos ko po kang surgeon. Sabi ko at tinalab niya ka na ako. Malyari ko pong murder pa si Bayo kasi dakal ko po kakilala na makanyan la panamdaman, especially rin mga tuwa. Kentud, bitis da, makanyan. Agpangkang Daniel Felipe, product specialist ning ProMag 300. Lulubya kanu kapamila taning kaya katamong pores ing mineral ang magnesium. ProMag 300 is a transdermal magnesium. So, ibig sabihin, yung supplementation ng magnesium is ipapahid mo siya sa balat, sa pores siya papasok, sa skin ng pores. So, unlike dun sa mga ibang supplement na kailangan mong inumin, eto, ibababad mo yung paa mo, ipapahid mo sa balat mo, magpapasok yung supplement sa system mo. Kabilang kanu kareng sakit agyo ng uluan ning may sabing magnesium hydroxide, reng sakit diabetes, hypertension, sakit king batu at aliwa pa. Marakalya kasi kanu panandaman ning taong kulang king magnesium king katawan. Okay, malawak po kasi yung tinatawag nating magnesium deficiency. So pag sinabing magnesium deficiency, kasama na dyan yung diabetes, hypertension, sakit sa puso, sakit sa kidney, no, including yung muscle spasms, including yung mga allergies. So pagka ni-research kasi natin yung magnesium deficiency, halos lahat ng sakit nagpo-fall under sa kanya. Maging Ilinda Gadi David, leader dareng mga tuwaketi king Pampanga, kumpiyansa king agyo ng gawan at gagawa na kanong himala ning mesabing boti. Anya pong, ako po yung 20 years na ako pong diabetic, asthmatic, ne po. Tsaka, yun po, meto niya yung matay manait ka na ako. So, anya pong subukan kayo, ikit kay, very effective ya po, yung ka na akong blood sugar, may stable ne. Ang pong, bitas ang agas mangyeni. Ngayon, kay kaya po, ay si po rin senior citizen na kaya abi ako. So, sibukan kaya po, yung kinay kaya karela. Taping balo ko naman po, pare-pareho kami daramdaman, arthritis, high blood, keng puso. Ngayon po, ikit miya na atin ang follow-up orders. Ikit de effective ya, mura ya pa, ala kang inuman. King videong iti mayaki chay Colleen Nicole, 17 anyos, ating kayang indang Ilugin Dizon. May diagnose siya Colleen king sakita pandas o pediatric autoimmune neuropsychiatric disorder. Tapos dumating si Tita Reggie sa office. In-introduce niya yung program. Di siya makadakal, di siya makadala, di siya makakain mag-isa. Tapos sabi ni Tita Reggie, try ko daw. Ayaw ko na try kasi ang dami na namin nasubukan. Di talaga siya makadakal. So, sabi ko sa kanya, wala namang mawawala kung itatry namin kahit isang battle lang. Banuang 2015 inyang maimbento yung produkto king pamanimuna ng Pilipinong i-attorney Fred Villamor. Samantala, asaliya mo yung produkto kareng rehistradong distributor ng ProMag 300 lalam ng Ultra Proactive Marketing Inc. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.